Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Maddie. Taong 1997, Dueñas, Iloilo. Itong mga panahong ito, kakauwi lang ni Maddie sa Iloilo. Sa humigit 2 dekadang paninirahan sa Maynila kasama ang kanyang ama, nagpasya siyang umuwi sa probinsya ng kanyang ina. Sa pagkamatay kasi ng kanyang padre de pamilya, merong dumating na ulat sa kanya ukol sa eksaktong kinaroroonan ng nawalay niyang ilaw ng tahanan. Nang mapag-alaman ito ni Maddie, ni katiting na pag-aalangan walang pumasok sa kanyang isipan. Handa niyang isakripisyo ang lahat, makilala lamang ang babaeng nagluwal sa kanya. Bagaman malayo ang Iloilo sa Maynila, isinugal niya ang lahat makarating lamang doon. Hindi na niya inisip kung meron pa ba siyang kakilala sa lugar, basta ang mahalaga para sa kanya, makita ang kanyang ina na nagngangalang Rosita. Sa pag-alis ni Maddie sa Maynila, lahat ng kanyang mga gamit, ari-arian at tirahan kanyang isinangla. Nangako siya sa kanyang sarili na kapag makita niya ang kanyang ina, kailan may hindi na siya babalik sa lugar na kinalakihan niya. Buong buhay niya kasi, ramdam niyang merong kulang na halos sa lahat ng kaligayahan at karangyaang tinamasa nila ng kanyang ama, hindi napunan. Alam niyang sa pamamagitan lamang ng pagmamahal ng kanyang tunay na ina, malalasap niya ang kakaibang pakiramdam na matagal na niyang hinahanap. Bago pa man sumapit ang buwan ng Agosto, kasalukuyan na siyang naglalakbay patungong Iloilo. Ang kanyang ruta, isa sa mga baryo ng Dueñas na hinihinala niyang lugar ng kanyang ina. Kaya lang naman niya nalaman ang kinaroroonan nito dahil may mga tao din siyang inutusang maglibot sa lugar na yon. May litrato at pangalan siya ng kanyang ina, kung kaya't hindi yun naging mahirap para hanapin. Makalipas ang ilang araw, nakarating na nga siya sa Dueñas. Labis-labis ang paninibago ni Maddie, gawa ng halos bundok na ang lugar na kanyang napuntahan. Yung paligid purong mga kakahuyan. Napakalamig din ang simoy ng hangin. Ibang-iba sa simoy ng hangin ng Maynila. Napansin din niya noon, hindi lang dipa-dipa ang pagitan ng mga bahay sa baryong kanyang pinuntahan. Iilan lang din ang tahanang nakita niyang gawa sa semento, gawa ng halos karamihan nito gawa sa pawid at iba pang mga materyales na madaling masunog. Sa pagbagtas niya ng baryo, lahat na ata ng mga taong nakakasalubong niya, pinagtitinginan siya. Ang titig ng mga ito, hindi pangkaraniwan, yung tipong titingnan ka mula ulo hanggang paa. Hindi ka din lulubayan ng kanilang mga mata hanggat hindi ka nakakalayo. Bagaman nakakaramdam siya ng pagkailang, naglakas loob siyang ipakita ang litrato ng kanyang ina at sabihin ang pangalan nito sa mga taong nakausap niya. Walang sawa niya yung ginawa hanggang sa dumating ang puntong may nakausap siyang isang tao na nakapagturo sa kanya. Kahit hindi sila nagkakaintindihan, malakas ang kutob ni Maddie na ang tinutukoy nito ay ang kanyang ina. Upang makumpirma ang tinutukoy ng lalaking yon, binayaran niya ito para sumama lamang sa kanya. Nadapo sila noon sa isang liblib na lugar ng baryo kung saan wala gaanong tao ang nakatira. Pagdating nila sa gilid ng palayan, nasipat niya ang 8 nakatirik na bahay di kalayuan sa bawat isa. Lahat ng mga bahay ay umuusok ang bubong na gawa sa pawid, indikasyon na nagluluto ang mga ito. Pagturo ng lalaki sa pinakaunang bahay, dali-dali naman niya yung pinuntahan.
Ang lalaki namang tumulong sa kanya, hindi na tumuloy. Nagpaalam na ito sa kanyang uuwi sa kadahilan ng malapit nang sumapit ang takip silim. Hindi naman yun inintindi ni Maddie sa kadahilan ng wala siyang kaide-ideya kung ano ang mga nangyayari sa baryo. Ang tanging mahalaga lamang para sa kanya, mahanap niya ang kanyang ina. Nang makalapit na siya sa tahanang itinuro nito, doon niya nakita ang isang babaeng nasa edad 40 mahigit. Nag-iisa lang yun sa buhay at masaya yung nagluluto ng pagkain habang kumakanta. "Ginang Rosita? Kayo ho ba si Rosita?" Tanong niya rito habang nakasilip siya sa siwang ng kusina. Nang marinig ito ng babae, tumitig ito sa kanya na punong-puno ng katanungan. Bagaman hindi ito nakapagsalita, ramdam na ramdam ni Maddie ang lukso ng dugo nilang dalawa. Pagbanggit niya sa pangalan ng kanyang ama, biglang lumabas ang babaeng yon habang umiiyak. Niyakap siya nito ng mahigpit na parabang wala ng bukas. Kahit hindi ito magpaliwanag, alam niyang yon ang nanay niya. Ilang minuto pa ang lumipas, napaiyak na din siya dala ng emosyong ipinapakita ng babaeng matagal na niyang hinahanap. Nang medyo dumilim na sa paligid, nagpasya silang pumasok ng bahay nito. Hindi na din nag-alangan noon si Maddie sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili na wala siyang ibang matutuluyan. "Nay, bakit ho kayo nagkahiwalay ni tatay? Kung sumama lang ho sana kayo pa Maynila, edi sana naging maayos ang buhay natin. Hindi ko alam ang nangyari sa inyo, Nay. Si tatay kasi, hanggang namatay walang nabanggit sa akin tungkol sa inyo." Wika ni Maddie habang pinagmamasda ng kanyang ina na nagsasali ng pagkain. Pagkarinig nito sa kanyang sinabi, agad din naman yung humarap sa kanya habang nanlulumo ang mga mata. Hindi na yon nag-alangan pang magkwento sa kadahilan ng karapatan din naman niyang malaman kung ano ang totoo. Ayon sa kanyang ina, marami ang nangyari noong kakaluwal pa lamang niya. May mga naging banta noon sa kanilang buhay kung kaya't napilitan siyang patakasin silang mag-ama sa kanilang lugar. Mahirap man yung desisyon para sa kanya, subalit wala silang pagpipilian. Dagdag pa nito na noong mga panahon ng kabuwanan nito sa kanya, hindi naging mapayapa ang bahay nila. Napakaraming mga aswang ang umaaligid, umaga man o gabi. Lahat ng mga ito ay iisa lang ang hangarin at yon ay makuha ang apo ng pinakadalubhasang albularyo sa kanilang lugar. Ang lolo niya, walang araw na hindi nakipagtunggali sa mga pangahas. Nagbago lamang ang ganoong pangyayari noong nakaalis na silang mag-ama. Dagdag pa nito na kahit maraming taon ang ginugol nila sa malayong lugar, kailan may hindi sila nito nakalimutan. Ipinakita ng kanyang ina ang katapatan nito sa kanyang ama sa pamamagitan ng hindi pag-aasawa. Matapos niyang marinig ang bagay na yon, hindi niya maiwasang mapaisip ng kakaiba sa kadahilan ng para sa kanya, napakababaw ng ganoong dahilan. Naniniwala itong si Maddie, hindi totoo ang mga aswang at ang mga nilalang na sinasabi ng mga matatanda para maging panakot sa bata. Subalit habang iniisip niya ang bagay na yon, bigla na lamang nanlaki ang kanyang mga mata nang marinig niyang magwika ang kanyang inanang, "Nagkakamali ka sa iniisip mong yan. Totoo sila. Sa katunayan ng mga kapitbahay natin dito, isa sa mga dahilan ng pag-alis ninyo. Pero huwag kang mag-alala. Ligtas ka rito. Hanggat buhay ako, walang makakagalaw sa'yo." Matapos nitong makapagsalita,
nakarinig sila ng mahinang pagkatok sa entradang pinto ng bahay. Agad naman yung binuksan ng kanyang ina upang kausapin ang taong may pakay sa kanya. Sa pagbukas nito ng pinto, mariin siya nitong pinaalalahanan na kahit anong mangyari huwag siyang iimik. Nang marinig niya ang sinabi nito, unti-unti na niyang nasisipat ang bisita ng kanyang ina. Pagbukas ng pinto, bumungad sa kanya ang isang babae at isang lalaki na napakadungis ng itsura. Una nitong tinitigan ang kanyang muka, sabay baling sa kinaroroonan ng kanyang ina. Nag-usap ang mga ito gamit ang kanilang mga dialekto, kung kaya't hindi niya yon gaanong naintindihan. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, yung pakiramdam niya dahan-dahang bumibigat. Nanlalabo na din ang paningin niya na para bang meron siyang nakaing nakakalason. Ang labis pang ikinagulat noon ni Maddie ay ang bahagyang pamumula ng mga mata ng panauhin habang yon ay kanyang pinagmamasdan. Segundo lang naman ang pagitan nito bago yun tuluyang bumalik sa normal. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na siya mas lalo pang nabahala nang tumitig sa kanya ang dalawa. Pagsilay niya sa mga mata nito, doon niya nakita ang kanyang sarili na nakabaliktad. Sa isang iglap, nakaramdam siya ng labis na panunuka, kaya na may minabuti niyang tumungo sa lababo. Hindi naman siya gaanong pinansin ng kanyang ina, gawa ng abala yon sa pakikipag-usap sa mga panauhin. Nang makapagpaalam na ang mga ito, dali-dali namang sinarado ng kanyang ina ang kanilang tahanan. Pagsilay sa kanya nitong halos mamatay-matay na sa kakasuka, agad siya nitong nilapitan at inihipan ng dalawang buhay na salita. Nakita mo na? Yan ba ang sinasabi mong hindi totoo? Malakas ang kanilang pang-amoy, kaya kung ako sa iyo humanda ka. Hindi magiging mapayapa ang unang 2 buwan mo sa bahay na ito. Wika ng kanyang ina. Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong itinuro sa kanya ang silid na pagpapahingahan niya. Minabuti ni Maddie na matulog na noong mga oras na yon, gawa ng ramdam niya ang labis na pagkahilo ng kanyang sarili. Sa pagsapit ng umaga, habang nagkakapi sila merong mangilan-ngilan sa kanilang mga kapitbahay ang panayang pagdaan. Sa bawat pagharap nito sa kanilang tahanan, maigi siya nitong pinagmamasdan na para bang lahat ng mga taong yon naghahangad na siya ay masilayan. Akala niya hanggang doon lamang ang magagawa nito, pero kinahapunan muling may bumisita sa kanilang kapitbahay. Sa pagkakataong yon, puro ng mga binatilyo at dalaga ang pumasok sa bakuran nila. Nang masipat ito ng kanyang ina, dali-dali naman itong sinungkit ang kanyang latigong gawa sa makabuhay na nakatali sa dingding nila. Paglabas nito ng tahanan, buong puwersa nitong iwinasiwas ang kanyang latigo sa lupa habang binabalaan ang mga nilalang ukol sa kanilang gagawin. Paulit-ulit nitong inilahad kung sino siya sa lugar at kung ano ang kaya niyang gawin. Pinagmumura din ng nanay niya ang mga panauhing yon na para bang may malalim itong galit. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman itong hinataw ng latigo ang isa sa mga binatilyo nang masipat niya yung humakbang pa ng isang beses sa harapan niya. Pagtama ng makabuhay sa katawan nito, gulat na gulat naman noon si Maddie nang masipat niya ang binatang bumagsak sa lupa habang panayang paghawak sa parte ng kanyang katawan na tinamaan ng makabuhay. Bagaman malakas ang pagkakahataw ng kanyang ina, hindi niya mapigilang mapaisip
sa kadahilanang alam niya sa kanyang sarili na hindi gaanong kasakit ang ganoong latigo. Tsaka isa pa, tuyot na ang makabuhay na yon. Papaano namang makapagdudulot pa ito ng sakit sa pakiramdam sa sino mang tatamaan nito? Upang mapatunayan ang kanyang naging kuro-kuro, hinintay niya ang kanyang ina na makabalik sa loob. Nang makaalis na ang mga binatilyo noon, dali-dali naman niyang hiniram ang hawak nitong latigo upang ihataw sa kanyang sarili. Ilang ulit niya din yung ipinalo sa katawan niya pero wala talaga siyang nararamdamang sakit. Dahil sa ganoong pangyayari, minabuti niyang magtanong sa kanyang ina. Nang marinig nito ang bagay na bumabagabag sa kanya, seryoso naman yung sumagot ng, Hindi pisikal na anyo ang pinaparusahan ng bagay na yan. Mamayang gabi pilitin mong huwag matulog. Ipapakita ko sa iyo ang mga bagay na buong buhay mo hindi mo inaakalang totoo. Sa pagsapit ng takip silim, napansin niya ang kanyang ina na gumagawa ng kung anong uri ng pag-aalay. Pumatayo ng tandang sa loob ng bahay nila at iginuhit nito sa mga bato ang dugo. Matapos siyang gawin ng kanyang ina, pinalapit siya nito sa lugar na ginagawa nito ng ritual habang patuloy na umuusal. Maya-maya pa, umihip ito ng buhay na kataga sa kanyang kamay at inilapat yon sa kanyang noo. Ayon sa kanyang ina, na sa pamamagitan ng ginawa niyang yon, magkakaroon ng abilidad si Maddie na makakita ng mga nilalang sa loob lamang ng isang araw. Lahat ng mga engkanto, demonyo, duwende at kung ano-ano pa, magagawa niyang masilayan sa loob ng kanilang tahanan. Matapos ang ganoong proseso, pinahilamos siya ng kanyang ina ng maligamgam na tubig. Pagmulat niya, sumambulat sa kanya ang mga maliliit na insekto sa loob ng kanilang bahay na halos kawangis ng tao. Ang kinaibahan lamang sa mga ito, meron yung mga pakpak na maihahalin tulad mo sa mga tutubi. May mga nasisilayan din siyang puting duwende na gumagapang sa dingding at mga ahas na merong 2 hanggang 3 ulo. Dahil sa ganoong karanasan, tila ba unti-unti nang nagbabago ang kanyang paningin sa mundo. Sa isang iglap, napagtanto niya sa kanyang sarili na gano'n ang tadhanang nais niyang tahakin. Kinagabihan, habang nakikipaglaro sa mga puting duwende itong si Maddie, napansin niya ang kanyang ina na umiihip ng mga dasal sa katawan. Unti-unti niya ding nasisipat ang kalasag nito na animoy gawa sa hangin. Pagpatak ng 8:00 ng gabi, lumabas yun sa kanilang tahanan, dala-dala ang latigo ng makabuhay at isang punyal. Siya naman, humanap ng siwang sa dingding para magmasid sa gagawin ng kanyang ina. Habang pinagmamasdan niya ang napakadilim na paligid, bigla naman niyang nakita ang isang nilalang na naglalakad ng nakatuwad. Paglapit nito sa bakod ng kanilang bahay, dali-dali yung tumalon ng napakataas habang patuloy na umaangil. Dahil sa liwanag noon ng buwan, kung kaya't madali niyang nakita ang totoo nitong anyo. Paglalarawan ni Maddie sa nilalang na yon, meron itong 2 sungay sa noo, may matatalas yung pangil at halos kalbo na ang ulo nito. May butas-butas din yung pakpak sa likod at meron yung napakahabang mga binti. Napakabaho din ng nilalang na yon na halos kahit sa simpleng paggalaw nito, naaamoy niya ang simoy ng hanging naglalaman ng amoy ng nabubulok na karne. Habang pinagmamasdan niya ang nilalang, doon naman niya nasipat ang 5 pa nitong kasama na kararating pa lamang. Pagpalibot nito sa kanyang ina,
Hindi naman niya mapigilang mangamba sapagkat kung bilang lang ang pag-uusapan, paniguradong dehado ang sitwasyon nito. Kahit nakakaramdam siya noon ng pagkabahala, mariin niya pa ring sinunod ang nais ng kanyang ina na kahit na anong mangyari huwag siyang lalabas ng kanilang tahanan. Maya-maya pa, nasipat niya ang mga nilalang na pilit yung sinunggaban, subalit sa hindi malamang dahilan, wala itong nagagawa para makalapit. Ilang ulit na din niya yung nasipat na kinalmot ang kanyang ina pero may kung anong presensya ang pumipigil sa mga ito. Nang hindi na maatim ng kanyang ina ang ginagawa ng mga nilalang na yon, walang habas naman niya yung pinaghahataw ng kanyang hawak-hawak na latigo. Sa bawat pagtama nito sa katawan ng mga aswang, gumugulong yon na parabang labis itong nakakaramdam ng sakit sa katawan. Walang sawa din yung nagsisipulasan para lamang matakasan ang pag-atake nito. Makalipas pa ang ilang minuto, 2 na sa mga aswang ang hindi nakatayo. 4 sa mga ito sugatan at halos paika-ika na kung maglakad. Nawawala na din yon ng lakas na siyang naging sanhi upang bumagal ang paggalaw nito. Pagramdam ng kanyang ina na tatakas pa ang mga nilalang na yon, buong puwersa naman niya yung hinabol at walang sawang hinataw ng makabuhay. Nang isang nilalang na lamang ang natira, umatungal ito ng napakalakas, hudyat na nagtatawag yon ng mga kasama. Sige, magtawag ka. Tingnan natin kung matutulungan kanila. Matagal na tayong nagsasama rito. Hindi pa rin ba kayo nadadala? Galit na tanong ng kanyang ina habang walang sawa yung pinagpapapalo ng makabuhay. Ilang minuto pa ang lumipas, dumagsa ang hindi mabilang na aswang sa kanilang bakuran. Lahat ng mga ito, iisa lamang ang anyo sa mga nilalang na unang dumayo sa kanila. Bigla nitong pinaligiran ng kanyang ina habang patuloy na umaangil. Subalit kahit sobrang dami ng mga ito, nakapagtatakang wala yung lakas ng loob para makipaglaban. Maya-maya pa, mahinahon yung kinausap ng kanyang ina upang mailahad kung sino ang taong dayo sa kanila. Buong tapang naman niyang ipinaalam sa mga ito na ang taong kanilang nakita ay ang kanyang anak na halos 2 dekada nang nawalay sa kanya. Dagdag pa ng kanyang ina, sino man ang tumutol sa pagbabalik nito sa piling niya, papatayin niya ng walang paglilitis. Isang matibay na babala para sa mga nilalang na dumayo at nakarinig. Matapos itong marinig ng isang matandang aswang, mariin naman itong tinutulan ang lahat ng kanyang sinabi. Ayon dito, hindi na sila tumatanggap ng dayo maliban sa mga taong orihinal nang nanananahan sa lugar. Nang marinig yon ng kanyang ina, bigla namang kumunot ang noo nito, sabay bato dito ng isang malakas na tigalpo. Pagkaparalisa ng katawan ng matanda, mabilisan niya yung sinugod sabay tarak ng kanyang punyal sa dibdib nito. Ipinulupot niya din sa leeg ng matanda ang kanyang latigo habang yon ay nag-aagaw buhay. Sa sobrang bilis ng kanyang ina, halos hindi na nakagalaw ang mga nilalang na nagmamasid sa paligid. Maging si Maddie noon, hindi nakita ang paggalaw nito na parabang naglaho na lamang yon na parang bula dahil sa sobrang bilis ng paggalaw. Pagbagsak ng katawan ng matanda sa lupa, paisa-isa niyang pinagmasdan ng mga nilalang habang tinatanong ang mga ito kung merong pa bang tumututol. Sa isang iglap, muling nanumbalik ang takot sa mga aswang sa kanya na halos ilang taon na din niyang hindi nakita. Umuwi na kayo. Siguro naman sa pagkamatay ng matandang ito, magsisilbi itong aral sa inyo. Tandaan ninyo,
Mabuti akong makisama pero mabagsik ako sa mga taong alam kong traidor sa akin. Magmula sa araw na ito, pakisamahan niyo siya, sapagkat dito na siya titira. Siya na din ang magiging tagapaghalili ng karunungang aking tinatamasa. Wika ni Rosita matapos nitong maramdaman na wala ng mga nilalang ang tumututol sa pagdating ng kanyang anak. Matapos niyang makapagsalita, paisa-isa nang umalis ang mga aswang. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, agad namang lumabas si Maddie para tingnan ang kalagayan ng kanyang ina. Makalipas ang pangyayaring yon, nagpatuloy ang pakikipaglaban nito ng halos 1 buwan. Marami pa kasing angka ng mga aswang ang hindi nakakakilala kay Maddie, kung kaya't napilitan siyang ipakilala ito. Wala namang nangyari sa kanyang ina sa loob ng 1 buwan, sa kadahilanang ito ang pinakamalakas na albularyo sa kanilang lugar. Magmula noong natapos ang 1 buwang walang patid na pakikipaglaban ng kanyang ina, nalasap na nila ang kapayapaan. Alam niyo ba na sa tuwing lumalabas ng bahay noon si Maddie, lahat ng nilalang na nakalaban ng kanyang ina ay napakabuti ng turing sa kanya. Hindi niya yun makitaan ng kahit anong bahid ng kasamaan na maaaring binabalak ng mga ito. 2 taon pa ang lumipas, lahat ng binata at dalaga sa kanilang lugar, kaibigan na niya. Aral ng kanan at kaliwa ay malaya niyang natututunan, alinsunod sa basbas ng kanyang ina at sa mga kaibigan nitong gabunan. Nang makamit na ni Maddie ang tamang edad para mag-aral ng karunungan, taus-pusong ibinahagi naman ito ng kanyang ina. Sa puntong yon, tuluyan na niyang nakamit ang nag-iisang bagay na matagal na niyang iniisip na kulang sa kanyang sarili. Labis-labis siya noong nagpasalamat sa kanyang naging pasya na umuwi ng Dueñas at sa ginawa ng kanyang ina sa kanya na pagpapakilala sa mga aswang. Okay, opinyon ko sa kwento. Sobrang lakas ni Aling Rosing. Isipin ninyo, wave after wave sumusugod sa bahay nila. Tapos puro pa aswang yun. Ang matindi pa, may mga kasama pang gabunan. Pero winawasak lang ni Aling Rosing. Pero kung tutuusin, hindi niya pinapatay, no? Kasi sabi niya nga, magaling siyang makisama sa mga kasama niya sa lugar o baryo. Pero pag kinalaban siya, masahol pa siya sa hayop. Ibig sabihin, ganun talaga katindi to. Tapos yung gamit niya, latigo na makabuhay, tapos isang punyal. Parang may naaalala akong ganun yung gamit, ha. Di kaya pareha sila ng aral, tapos may mga kaibigan din sila. Kasi kung mapapansin niyo yung kwento, nung binigyan si Maddie ng katangian ng nanay niya, nakakakita na siya ng mga nilalang eh. Di ba ang galing lang? Sobrang angas. Parang may kapareha siya na, alam ko, kilala niyo ng lahat yun. Pero doon ko siya pwedeng maihalin tulad kasi sobrang lakas niya eh. Tapos taga Dueñas pa, Iloilo, di ba? Alam naman natin kung saan nanggaling yung tinutukoy ko eh, di ba? Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.